Okay, I'm going to show you how to transfer the playlist into watch later. Dapat i-clear nyo muna yung history nyo. So, hanapin ko yung playlist na ililipat ko. So, playlist ko, ito. So, yan. Meron tayong 74 videos. Ipi-play ko, ha? So, ngayon naka-play na siya. So, may 74 videos tayo. So, ito, mga yan, nandito sa playlist na to. Gawin mo lang, may makikita kang tatlong tuldok. Press mo, add to queue. Then, akyat ka. May makikita ka dito, tatlong guhit at may plus sign. Then, save. Makikita ba yan? Ayan. May makikita ka watch later. So, punta ka sa watch later. Press. So, ngayon balik ka. Punta ka uli dito sa watch later. Tanggalin mo to. Close mo yung player. So, ngayon, yung pinindot mo, how to write. So, 74. Tingnan mo kung, i-check mo kung nandyan lahat sila. Uy, nandyan sila lahat.